So guys, ito may partner natin yung kanyang walking therapy program after ng lower limb, upper limb. So watch nyo po yung kanyang brain improvement sa kanyang lalakad. Okay? May mga training na rin. Mga surang mga okay. Uy, saan kita may ibon? Yung sa ano? Okay. Bigat sa amin. Kanino mo video tapos sabi ko sa okay. Nali. Ano mo? Ito na ako na. Mga dog. Sima. Yeah guys, ito yung natin walking therapy program. Ano naman ito? Yan. Ayos to. Bangkay ko. Dito kayo ba? Ano? Kaya mo. Yan. Good. Panda na ako na. Ano? Lalo na ako mga ano lang. Na sabihin mo. Ibigay ko sa pang. Para yung pala ito. Tawag ka. Okay. Okay. Diretso. Okay. Okay. Ikaw ako sa dito. So ba dito lang sa niya. Balik pa sa ito. Ah. Okay. Dalam pa rin. Okay. Ako dyan. Tingnan ko dyan. Tingnan ko. Ikot ka. Ikot. Wala nga ako dyan. Mas
Dua. Yan, balance mo. Wait, good. Inhale, focus. Straight body. Very good. Sure. Yan, pas ko nito. Yan, pas ko nito. Jesus name. Thank you, Lord. Yan po, ang ating strong patience, Jeffrey. Hindi na sa ilakit. Yan. Good. Yan, balancing. Yan. Ini. Video pa? Ayos yan? Ha? Ito pa? Masawa na. Kenapa? Apa rin? Ganda. Oh, sige, ganda. Ito, doon ito. Ha? Sige, doon mo. So guys, ito po yung ating walking therapy program. Yan po. So, ito na po yung balancing ni stroke patients, children. Yan. Okay, buddy. Ito na ako. Yan. So, yan. Sukat na po yung aming walking therapy program. Hanggang sa muli po. Please don't forget to like and share, subscribe our YouTube channel. Modernong Magkeping po sa aming journey ni stroke patients. Jerry Pineda po. Dito sa Purok 5 Lakmit, Arayat, Pampanga. God bless po guys. Ito, kaway.